Magandang hapon po mga kapatid sa pananampalataya. Ngayon po ay dakilang kapistahan ng katawan at dugo ni Kristo. Sama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones. Para sa pasasalamat ni na Sardas Luz Medina and family, Antonio Canlas, Leo Solimon, and Niño Campo, Ramas family, Bacchiano family, Lydia Lacap and family, Marina Chodoro and family, Jesus Lacap and family, Librada Agustin and family, Let Castillo and family, Jonathan and Annabel Suplico, Jesus Bautista, Bacchiano family. Para sa espesyal na kahilingan ni na Mariel Miranda, Mary Manette Pineda, Rizal San Pedro, Alex and Karen Santa Cruz, Jose and G. Calbang and family, Ryan Cesar David, Pamilya Paldeng. Para sa mabilis na kagaling at kaligtasan ni na Gloria Cese, Mario Pasyon, Benita Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Cherub Khalil Kalilong, at sa lahat ng mga kaibigan na may sakit. Para sa ligtas na paglalakbay ni Bien at Edna de Ramas. Para sa gabay at proteksyon ng banal na espiritu sa pamilya ni na Ani Rason, pamilya ni na Antonio at Josepina Guevara. Para sa mga kapayapaan ng kaluluwa ni na Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Richard Jules Medina, Corazon Rivera, Siriaco Toledano, Ricardo Caballa, General Amado de Mata, Anicia Chudin, Jose Yason, Perla Yason, Trina Yason, Rudy Bonisgo, Rodolfo Toledano, Pedro Infante for 40 days, Manuel Mendoza, Merla Mangalus, Pomposa Tolosa, Irma Tolosa, Benjamin at Isabel Lagman, Robinson Espinosa, Catalina Carrion, Ponciano Pineda, Melencio Bacchiano Sr., Bonifacio Lantajo, Marianena Lantajo, Lourdes de la Cruz, Ireneo Bagul, Benilda Bagul, Juan Pablo Bacchiano, Paz Lantajo, at ang mga kaluluwa sa purgatorio. Ganon din para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Ating pundasalin ng Oratio Imperata sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Mahabagin at maawaing Ama, inaamin namin ang aming mga kasalanan at mapagkumbabang dumudulog sa iyo upang makatagpo ng pagpapatawad at buhay. Nagsusumamo kami sa iyo sa upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at pagpatatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubasang naatasan na tumuklas na mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na wakasan ang mga analin ng nagamot ang pandemya sa aming bayan. At nubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan kanilang paninindigang, maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Tinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapan mo rin ang mga kumakalinga sa kanila, pakamitin mo ng kapayapaang walang hanggan
ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin mo sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Inihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at nagahari kasama ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng mga kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit, panalangin mo kami. San Jose, panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, panalangin mo kami. San Roque, panalangin mo kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, kaawaan mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
ngalan ng Ama, sa ngalan ng Anak, sa ngalan ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos, ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, nawa ay sumainyong lahat. At sumainyo rin. Ngayong linggo, ating pinagdiriwang ang linggo ng Corpus Christi, ang linggo ng katawan at dugo ni Kristo. Ating isadya ang ating mga sarili upang tayo'y maging marapat na gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga banal, anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako ay ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Gawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan nawa tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.
tayo. Diyos na totoo at tao namang totoo, Panginoong naming Yesu Kristo, ang huling hapunan ay inilagak mo para kami ay magkasalo-salo sa alaala ng iyong pagpapakasakit ukol sa mga tao. Ipagkaloob mo ang aming kahilingan. Ang iyong katawan at dugo ay aming idangal sa pagdiriwang upang ang dulot mong kaligtasan ay lubos naming mapakinabangan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Noong mga araw na iyon, dinalhan ni Melkisedek, hari ng Salem at saserdote ng kataas-taasang Diyos, si Abram ng tinapay at alak, at pinagpala ng ganito. Pagpalain ka nawa, Abram, ng Diyos na kataas-taasan, na lumikha ng langit at lupa. Purihin ang kataas-taasang Diyos na nagbigay sa iyo ng tagumpay. At ibinigay ni Abram kay Melkisedek ang ikapu ng lahat ng kaniyang nasamsam. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan. Ang tugon po natin, ika'y paring walang hangganan, katulad ni Melkisedek. Ika'y paring walang hanggan, katulad ni Melkisedek. Sinabi ng poon sa hari ko't Panginoon, maupo ka sa kanan ko hanggang ang kaaway mo ay lubos na mapasuko, pagkat iyong matatalo. Ika'y paring walang hangganan, katulad ni Melkisedek. Magmula sa dakong Siyon ay palalawakin niya ang lupaing iyong sakop, at lahat ng kaaway mo'y sakupin at pagharian. Gayon ang kanyang utos. Ika'y paring walang hangganan, katulad ni Melkisedek. Sasamahan ka ng madla kung dumating ang panahong lusubin ka ng kaaway. Magmula sa mga bundok, lalabas at sasamahan ka ng mga kabataan. Ika'y paring walang hangganan, katulad ni Melkisedek. Panginooy may pangako na ito'y tiyak mangyayari. Ganito ang kanyang saysay. Katulad ni Melkisedek, gagawin kang saserdote na hindi na wawakasan. Ika'y paring walang hangganan, katulad ni Melkisedek. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, ito ang aral na tinanggap ko sa Panginoon at ibinibigay ko naman sa inyo. Ang Panginoong Jesus, noong gabing siya'y ipagkanulo, ay dumampot ng tinapay, nagpasalamat at pinaghati-hati ito at sinabi, ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Gayon din naman matapos maghapunan, ay hinawakan niya ang kalis at sinabi, ang kalis na ito ang bagong tipan na pinagtitibay ng aking dugo. Tuwing iinumin ninyo ito, gawin ninyo sa pag-alala sa akin. Sapagkat tuwing kakain kayo ng tinapay na ito at iinom sa kalis na ito, ay pinahahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa muling pagparito niya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo para ating parangalan ang mabuting balita ng Panginoon.
tayo pong lahat. Pagkaing dulot ay buhay, si Jesus na poong mahal. Buhay natin siya kailanman. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pagbasa mula sa mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nagsalita si Jesus sa mga tao tungkol sa paghahari ng Diyos at pinagaling niya ang mga may karamdaman. Nang dumidilim na ay nilapitan siya ng 12 at sinabi sa kanya, "Paalisin na po ninyo ang mga tao nang makaparoon sila sa mga nayon, sa kabukiran, sa paligid, upang humanap ng makakain at matutuluyan. Nasa ilang na lugar po tayo." Ngunit sinabi ni Jesus sa kanila, "Kayo ang magbibigay sa kanila ng makakain." Sumagot ang 12, "Wala po tayo, kundi 5 tinapay at 2 isda. Kaya kailangan bumili kami ng pagkain para sa mga taong ito." May 5,000 lalaki ang naroroon. Ngunit sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Paupuin niyo sila ng pulu-pulutong na tig-50." Gayon nga ang ginawa nila. Pinaupo ang lahat. Kinuha ni Jesus ang 5 tinapay at 2 isda, tumingala sa langit at nagpasalamat sa Diyos. Pinaghati-hati niya ang mga ito at ibinigay sa kanyang mga alagad upang ipamahagi naman ito sa mga tao. Nakakain ang lahat at nabusog. Tinipon ng mga alagad ang lumabis at nakapuno sila ng 12 bakol. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Kapag po ang isang ninong o isang ninang sa isang kasal o sa isang binyag ay hindi makakarating, kung minsan nagpapadala po siya ng proxy or representative. Sa wikang Tagalog, ang tawag natin dito ay kumakatawan. Hindi lamang yung mga hindi makakarating ang mga kinakatawan natin, kahit yung mga hindi natin nakikita, kinakatawan natin. Tulad halimbawa, kapag sinabi nating St. Jude Parish, St. Jude Parish, sinong ituturo kapag sinabing St. Jude Parish? Hindi ang St. Jude Parish, kundi tayo. Kayo, dahil tayo ang kumakatawan sa St. Jude Parish. Kapag may vicariate meeting, hindi si St. Jude Parish ang pumupunta upang mag-attend. Ang ating PPC President, si Brother Rael, ang pumupunta dahil siya ang kumakatawan. Just like during the coronation every September 8 sa Kapitolyo, kapag nag-attend ang St. Jude Parish, ang tinuturo hindi si St. Jude Parish, kundi tayo. Tayo ang
kumakatawan sa St. Jude Parish. Pinagdiriwang natin ngayon ang kapistahan ng Corpus Christi. Hindi lamang isa daw ang tinutukoy kapag sinasabi natin ng Corpus Christi. Hindi lamang ang Panginoong Jesucristo ang tinutukoy na Corpus Christi when we say Corpus Christi. Sa katotohanan, dalawa ang tinutukoy na Corpus Christi. Una, ang Panginoong Jesucristo, ang tinapay at alak, ang tinatanggap na tinapay at alak, ang Corpus Christi, that is the obvious. Yan ang alam natin. Pangalawa, ang mga tumatanggap sa tinapay at alak ay Corpus Christi din. Hindi lamang ang Panginoong Jesucristo ang Corpus Christi. We are the Corpus Christi as well. Nung buhay pa ang Panginoong Jesucristo, siya ang Corpus Christi. Siya mismo ang unang Corpus Christi. Ngayong wala na siya, hindi natin nakikita, tayong tumatanggap ng tinapay at alak. Tayong tumatanggap sa Kanya ang nagbibigay ng katawan, ang kumakatawan. Tayo ang Corpus Christi. Maganda ang utos niya sa Ebanghelyo. Ngayon, sabi niya, bigyan niyo sila, give them. Is talking about giving them food. Yung mga taong walang makain, bigyan niyo sila. Mabibigyan sila ng Panginoong Jesucristo kung bibigyan natin si Jesus ng katawan. Mabibigyan natin sila, yung mga tao, kung bibigyan natin si Jesus ng katawan. Kung ibibigay natin sa Kanya ang ating mga kamay, kung ibibigay natin sa Kanya ang ating mga puso, wala siyang katawan. Kung hindi natin siya bibigyan, hindi siya mabubuhay. If we will not make Him alive, hindi siya lilitaw, makikita, mahahawakan kung hindi natin siya ipapakita. And we are privileged enough. Tayong tao ang pinili niyang maging katawan at dugo niya. Tayong tao ang pinili niyang maging kinatawan niya, ang kumatawan sa Kanya. Ang pinili niyang katawan ng isang matanda, katawan ng isang bata. Ang pinili niyang katawan ng isang malakas, katawan ng isang mahina. Ang pinili niyang katawan ng isang malusog, katawan ng isang may sakit. Ang pinili niyang katawan ng isang mabuti, katawan ng isang makasalanan. Ibig sabihin, kahit sino sa atin, maari niyang bigyan ng katawan ang Panginoong Jesucristo. Kahit sino maari siyang kumatawan sa Panginoon. Maari niyang maging kinatawan ni Jesus. Ang tanong ngayon, paano siya nagkakatawan? Paano siya, kailan siya nagkakaroon ng katawan? Sa bawat sandaling nagiging bukas palad tayo sa pagbibigay, nagkakaroon ng katawan si Jesus na bukas palad. Sa sandaling tayo ay nagtutulong-tulungan, nagkakaroon ng katawan si Jesus na matulungin, lalong-lalo na sa mga taong hindi pinapansin ng lipunan. Sa mga sandaling may mga mag-asawa, hindi nagsasawa sa kanilang pagsasama, nakikita ang Diyos na hindi nagsasawa, hindi nagmamaliw. Sa mga sandaling may mga taong may awang, nag-aaruga, nag-aalaga ng mga may sakit, nagkakaroon ng katawan ang Diyos na maawain. Ganyan siya
nagkakakatawan, ganyan natin siya binibigyan ng katawan. During the communion, when we receive the hostia, ang tinapay, ang katawan ni Kristo, ang ating sinasagot palagi ay, Amen. Amen na tayo ng Amen. Kung minsan automatic na lang sa ating mga bibig, sa ating mga dila ang pagsagot ng Amen. Kung minsan unconsciously na ang pagsagot natin ng Amen. But do you know ang ibig sabihin ng Amen? Kapag sinasabi natin, para na ring sinasabi natin, bibigyan kita ng katawan. That is the translation of Amen. Magiging tinapay at alak din ako. That is the translation of Amen. Bubuhayin kita, Panginoon. Makikita kanila, Panginoon. Sa bawat sandaling nakikita at nahahawakan, nadarama ang Panginoon ng isang tao sa kanyang kapwa, isa lang ang ibig sabihin, may kumakatawan sa kanya. Wala siyang katawan kung hindi natin siya bibigyan. Bigyan niyo sila, sabi ng utos niya. Mabibigyan natin sila kung bibigyan natin siya, si Jesus, ng katawan. Kaya Corpus Christi, hindi lamang kay Jesus, kung hindi sa bawat isa sa atin. Kaya hindi lang Happy Corpus Christi to the Lord, kung hindi Happy Corpus Christi to me, Happy Corpus Christi to you. Ibahayag po natin ngayon ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako Sa Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may ikatlong araw, nabuhay na mag-uli, umakyat sa langit, naduklok sa kanan ng Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Doon, magmumulang paririto at uhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos, Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Sa pamamagitan ng katawan at dugo ng iyong anak, o muli mong itinatag ang iyong ugnayan sa amin at iniligtas mo kami sa kasalanan kasama ng at sa pagpapala ng Espiritu. Kandilihin mo ang aming katawan at kaluluwa, kaming nagsusumamo. Diyos ng buhay, panatilihin mo kami. Diyos ng buhay, manatilihin mo kami. Mapagmahal na Ama, patatagin mo ang loob ni Papa Francisco, mga obispo, mga pari, mga diakono at kaming mga laiko, upang sa pamamagitan ng iyong Espiritu, kami naway maging tinapay na nagbibigay buhay sa mundong gutom sa iyong salita. Manalangin tayo. Diyos ng buhay, panatilihin mo kami. Mapagmahal na Ama, liwanagan mo ang isip ng aming mga pinuno sa pamahalaan upang sila'y makapaglingkod ng may malasakit at kakayahan tungo sa iyong higit na kaluwalhatian.
Manalangin tayo. Diyos ng buhay, panatilihin mo kami. Mapagmahal na Ama, panatilihin mo lahat ng mga nagugutom sa pisikal at espiritual na aspekto sa pamamagitan ng Eukaristiyang pinagdiriwang namin ngayon. Manalangin tayo. Diyos ng buhay, panatilihin mo kami. Ipanalangin din po natin ang mga sumusunod, the Thanksgiving of Sardas and Luz Medina and family. Pati na rin ang pasasalamat ni na Antonio Canlas, Cleo Solihon and Nino Ocampo, the Ramas family, Bacchiano family, Lydia Lacap, Marina Chodoro, Jesus Lacap, Librada Agustin, Let Castillo, Jonathan and Annabel Suplico, Jesus Bautista at ang kanilang buong pamilya. Ipanalangin din natin ang special intention ni Mariel Miranda, Mary Manette Pineda, Rizal San Pedro, Alex and Karen Santa Cruz, Joe Jose and G. Calbang and family, Ryan Cesar David at ang pamilyang Paldeng. Para sa speedy recovery and good health ni na Gloria Cese, Mario Pasion, Benita and Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Cherub, Kalilong at lahat ng mga kaibigan na may sakit para sa ligtas na paglalakbay, safe travel ni na Bien and Edna de Ramas, para sa gabay at protection ng banal na espiritu sa pamilya ni na Ani Razon at pamilya ni na Antonio and Josefina Guevara. And for the eternal repose of the souls of Manuel, Teresita, and Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Richard Jules Medina, Corazon Rivera, Siriaco Toledano, Ricardo Cabalya, General Amado de Mata, Anicia Teodin, Jose Perla and Trina Yason, Rudy Bonusgo, Rodolfo Toledano, Manuel Mendoza, Merla Mangaluz, Pomposo Tolosa, Irma Tolosa, Benjamin at Isabel Lagman, Robinson Espinosa, Catalina Carrion, Ponciano Pineda, Melesio Bacchiano Sr., Bonifacio Lantajo, Marianena Lantavo, Lourdes de la Cruz, Ireneo at Benilda Bagol, Juan Paulo Bacchiano, Paz Lantajo, at si Pedro Infante on his 40 days. At ang mga kaluluwa sa purgatorio. Ipanalangin din natin ang ating sariling kaligtasan laban sa COVID, ang kaligtasan ng ating mga frontliners, ang mabilis na paggaling ng mga kapatid nating may sakit ng COVID at ipagdasal po din natin for eternal repose ang mga kaluluwa ng mga yumao dahil sa COVID. Ipanalangin natin sa Panginoon. Diyos ng buhay, panatiliin mo kami. Sa ilang sandali ng katahimikan, itaas natin sa Diyos ang ating mga kahililingang personal, gayon din ang mga taong lubos na nangangailangan ng ating panalangin at lahat ng ating mga tatay on their Father's Day today. Ama, mapunan nawa ng katawan at dugo ng iyong anak ang bawat pangangailangan ng aming katawan at kaluluwa upang kami maging pagkaing nagbibigay buhay sa bawat isa sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen.
Magsitayo po tayo para sa pag-iinsenso. Sa pagpapala ko, tanda ng bawat pusong pagkatinibig mo. Nawa'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Manalangin tayo. Ama naming lumikha, bigyan mo ngayon ang iyong sambayanan ng mga kaloob na pagkakaisa at kapayapaan na ipinahihiwatig ng mga alay namin sa paghahaing pinagdiriwang sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas ninyo ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Siya ang talagang dakila at lagi mong kinalulugod na paring nag-ahayin para sa sansinukob nitong pag-aalay na tangi mong ibinukod. Ang ipinagdiriwang sa huling apunan ay pag-aahayin niya para sa tanan upang alalahanin namit pagsaluhan. Ang laman niya'y iniyayin upang lahat ay buhayin. Ang dugo niya ay dumanak, ng lahat ay mapatawad. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami ay nagbubunyi ngayon sa iyong kadakilaan.
naming banal. Ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kainin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman, nung matapos ang hapunan, inawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis at sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Ipagbunyin natin ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Florentino na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan, lalong-lalo na ang mga kaluluwa na aming ipinagdarasal sa misang ito. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaisa ni San Jose, ang kanyang esposo, kaisa ng mga apostol, at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya,
Ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ngayon ng lakas ng loob. Inihiling namin na kami iadya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin si Jesucristo. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa.
Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen.
Announcement. June is the month of the most Sacred Heart of Jesus. This year, we celebrate the solemnity of the most Sacred Heart of Jesus on Friday, June 24. And when we speak of the most Sacred Heart of Jesus, the Immaculate Heart of Mary is not far behind as we commemorate her memorial on Saturday, June 25. Thus, we refer to them as the Twin Hearts. In preparation for these celebrations, we shall have a Triduum in honor of the Twin Hearts from Tuesday, June 21 to Thursday, June 23 before the 6:30 p.m. Masses. The highlights of the solemnity of the most Sacred Heart of Jesus is the Eucharistic celebration on Friday, June 24 at 6:30 in the evening, followed immediately by a procession of the Twin Hearts around the quadrangle. For the memorial of the Immaculate Heart of Mary, the Holy Mass will be celebrated on Saturday, June 25 at 7:30 in the morning. May we invite you, our parochial community, to join us in this liturgical celebration. Thank you. Katulad po ng nasabi ko last Sunday, we have a second collection today for the youth. 70% of what will be remitted will go to the CPCP youth or Episcopal youth. And the 70% will go to the Archdiocesan Commission on Youth. Yung mga gastusin po nila kapag meron silang mga programs o kapag nagbi-meeting sila, dyan po nakukuha sa mga i-remit nating second collection. This Friday na po yung piyesta ng Sagradong Puso at magkasama po yun pagkasabado yung Immaculate Heart of Mary. Meron po siyang Triduum, Tuesday, Wednesday, Thursday. All of it are 6:30 p.m. ang misa. Except for the Immaculate Heart, which is Saturday at 7:30 a.m. Sa mga interesadong mag-join sa celebration ng piyesta ni Sagradong Puso at Immaculate Heart of Mary. Pagkatapos po ng ating misa, may blessing para sa mga fathers on their Father's Day. You can go in front pagkatapos ng misa para sa dasal at basbas. Manalangin tayo. Panginoong Jesucristo, inihiling namin kami gawin mong makasalo ng lubusan sa bunga ng banal na pakikinabang sa iyong buhay na dinudulot sa piging ng paghahain ng iyong katawan at dugong banal kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon At sumainyo rin. magsiyuko habang iginagawad ang pagbabasbas. Gawaran nawa kayo ng pagpapala ng maawaing Diyos upang lagi ninyong mapahalagaan ang kanyang karunungang nagdudulot ng kaligtasang walang hanggan. Amen. Gawaran nawa ng katatagan ng Diyos ang inyong pananampalataya na nasasalig sa kanyang pagmamahal upang mamalagi kayong nagsisikap gumawa ng kabutihan ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Patnubayan nawa ng Diyos ang inyong paglakad sa daang hahantong sa Kanya upang inyong taluntunin ang landas ng pag-ibig at kapayapaang walang hanggan. Amen. At ang pagpapala ng makapangyarihang Diyos, ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo'y manaog nawa at mamalagi sa inyo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang ating misa ng Corpus Christi ay tapos na. Umayo kayo ngayon sa kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos.